Uy, pre. Hello naman dyan sa'yo, pre. Uy, bakit nag-error ako, pre? Mega love shoutout naman dyan sa'yo, pre. Welcome din sa aking live streaming. Si Lady in Red Lips TV Tamsak. Ayun. Hello naman po dyan kay Lady in Red TV. Thank you for that sweet tamsak. Welcome din po sa aking live stream. Nag-error yung aking playback ID daw. Ayun. Hindi ko malaman kung bakit. Hindi ko ma-play yung aking live sa aking computer. I just don't know why. Anyway, so much for that. Mega love shoutout po dyan kay Lady in Red. Ayun. Ma'am, just give me a couple of minutes. I will gonna give you moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ayun. Lady in Red Lips TV. Ayun. Hala, nag-error talaga siya, oh. Hindi ko alam kung bakit. Ma'am, meron ka na pong Lady in Red Lips TV. Meron ka ng moderator function para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of JJ Japs. Mega love shoutout naman po dyan kay JJ Japs. Uragon shoutout dan tamsak. Thank you for that sweet tamsak, JJ Japs. Ayun, welcome din po sa aking live streaming. And let me also... Uy, si Pri pala, ayun. Ma'am Lady, hello po, ayun. Ma'am Smooth Jazz with Rusty, hello din po dyan kay Ma'am Smooth Jazz with Rusty. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan, highly recommended channel yan guys, legit and organic na kaibigan natin yan si Ma'am Smooth Jazz with Rusty. Ano kaya ang nangyayari, Pri? Hindi mag-play yung aking error siya, ayaw niya. Sir Jap G, Sir JJ Jap, hello. Ayan, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga, Ma'am Smooth Yahoo. Ko nga. Ayun, ni-restart ko nga. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Nagbabalik natin na kaibigan guys. Highly recommended, legit and organic friends of us all the way from Australia who is in our live streaming na nag-music streaming din tuwing gabi. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Smooth Just with Rusty. Welcome po ma'am sa aking live streaming. Sino pa ba? Mother Sanit nandito rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Mother Sanit. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Mother Sanit na nandito sa atin. Ayun, mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am Mother Sanit. Welcome din po sa aking live streaming. Ayun, Ma'am Lady, hello po. Shout out. Dan tamsak sabi ni JJ Japs. Mega love shoutout po dyan sa iyo JJ Japs. Ano kaya ang nangyayari dito, oy? Yung aking live pre, hindi ko mabuksan sa aking computer. DS, sa di pa naka-chorba. O, diba? Chorbahin nyo na daw kaya yan, guys. Baka naman, magpalit na lang ako ng browser, no? O, kailangan ko magpalit ng browser. I will going to change browser. Baka sa net mo yan, pre. Hindi naman, pre. Oo. Guys, if ever guys na hindi nyo pakaibigan ng bawat isa, you can simply make friends with each and everyone. A key to a healthy channel na tinatawag ko, o, di ba? Magpalit na lang ako ng browser. Ano bang browser? Mag-Google Chrome na lang ako ulit. Kailangan ko mag-sign in nga lang. Okay, nakabukas pala dito pre yung yung account mo, di ba? Eto na lang. Uragon, Edge or DuckDuckGo. Haha, ayun. Edge or DuckDuckGo. Ano daw? Hindi ko mag-gets. GG Jones. Oh.
Nag-play naman siya dito sa aking Google Chrome. Microsoft Edge browser or web browser din. Ay hala, ayaw din pala sa Google Chrome. Pero nag-play yung aking ads. Ano bang nangyari? Microsoft Edge browser or web browser. As much as possible, ayaw kong gumamit ng Microsoft Edge browser. I just don't like it. Nagahang siya. As in. Hala, naglalag ay error talaga yung yung playback ID niya, may playback ID. Ano ba nangyayari dito sa aking live streaming? Anyways, 4 million in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo guys. Welcome po sa aking live streaming. Sa mga naka-BG sa atin guys, sa mga naka-background dyan, maraming salamat po dyan sa inyong lahat. And, ayun, time check tayo guys, 3 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Baka guys may mga browser kayo, ay may mga Premiere pala. Chismis na, oo nga. Kumusta naman tayo dyan, pre? Anong chismis? Anong balita? Ayaw niyang i-play talaga. Oh. Hayaan mo na siya kung ayaw niya mag-play. Kayo ba nakikita niyo ako? Kumusta naman tayo dyan, pre? Kumusta? Ano ba ang chismis natin dyan? Sige na, chismisan mo ako ngayon. Sige na, Eto guys, facial recognition term na tinatawag. Ayan ang ating topics for today. Di ba? Ang bagong term na chismis na sa community ko. Wow, okay lang. Kita ka naman dyan. Sige. Eto guys, ang changes to YouTube terms of services. Ayan, ang facial recognition restriction na tinatawag. Di ba? Yung may mga katanungan kayo dyan guys, pwede kayo magtanong. Kung wala kayong katanungan, totally fine. Ice cream yung akin. Okay, gumawa ako ng ice cream. O, diba? Ang sarap-sarap. As in, ang sarap-sarap. As in, chalap-chalap. Mega love shoutout din po dyan kay DGST. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. DGST na nasa harang daw. Ayun. Maya ko na i-shoutout. Nasa harang daw si DGST. DJST, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Kumusta? Nagbabalik natin na kaibigan si DJST. Ayun. Hello naman dyan sa iyo, DJST. Welcome din sa aking live streaming. Mother Sanit, Jonas Salundaga, mega love shoutout. Sabi ni Mother Sanit, mamaya ka na mag-explain. Konti pa kami, baka paulit-ulit ka. Mamaya, kakahiya na sa iyo. O, diba? I am in. Mega love shoutout po dyan sa iyo. DJST, nagbabalik natin na kaibigan natin guys. Yan. Napaka-legit, organic, and highly recommended channel yan guys. Kung di nyo pa kaibigan yan si DJST, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay DJST who is in our live streaming. O, diba? Kumusta naman tayo dyan, DJST? Welcome din sa aking live streaming. Sir DJST, Yahoo, sabi ni Pre. Naku, magpapa-confirm to. Nag-sign in ako sa Microsoft Edge. Ako magpapa-confirm talaga to. Sino pa ba? Wala na ba?
Wala na akong i-shout out. Sir DJ ST, Yahoo, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Hala, lahat ng aking browser pre, ayaw na i-play yung aking live. Ano bang nangyayari? Shout out, sabi ni Pre. Hello po. O, diba? Uy, Pre, ayaw i-play. Ayaw niyang i-play. Binuksan ko na yung Ano kaya ang problema nito? Anyways, mega love shoutout po dyan sa inyo. Si Ma'am Smooth Just with Rusty. Hindi naman pre, kasi maganda naman yung aking signal. Nakakapagbukas naman ako, nagpi-play naman yung ads ko. Ayun. Siguro, kanina mahina yung signal. Hayaan mo na. Try ko, ayun. Sige nga, try nyo nga sa computer. Hindi ako makapasok. Ayan. Ma'am Smooth Jazz, thank you naman po dyan, ma'am, for keeping me in your background. Sa mga nandito guys sa atin guys, kung baka may mga premiere kayo, sabihan niyo ako ng maaga guys, ha? Sabihan niyo ako, ipatamsakan natin yung mga premiere nyo. Ayan, Joel's Finest, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Sir Joel's Finest, highly recommended. Channel also guys si Sir Joel's Finest na nandito sa atin. Sir, mega shoutout po dyan sa iyo na nasa harang daw. Welcome din po sa aking live streaming. Laging bumibili ng bagong matapang, kagaya ko na sa lahat ng aking ipaglaban. Ikaw ang dahilan, kaya ko nagawa yan ang daming nabago sa akin na hindi ko namamalayan. Sumataya ako ng pati-pato pagdating sa'yo, nagdadagalo ko pag kailangan narating ko. Sunod ka lagi kaso natatakot na ako, sa di ko sigurado magsasakit na ba ako. Sir Joel's Finest, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Highly recommended channel yan guys, si Joel's Finest. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Gigi Jobs, Uragon host. Ano po yun, sir? Ang topic natin is facial recognition restriction term. Ayan. Based on community policy. Ang bagong policy ni Lolo na magsisimula sa June 1, effective June 1, 2021 for user outside the US. O, diba? Yan ang topic. O, diba? Bote ka ba? Bakit? Tamsak pa di, sabi ni Makoy Palaboy TV. Mega love shoutout din dyan kay Makoy Palaboy TV. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan, si Makoy Palaboy TV who is in our live streaming. Pading Makoy, mega shoutout naman dyan sa iyo. Kumusta? Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Angel Ray, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Ma'am Angel Ray. Highly recommended monetized channel also yan, si Ma'am Angel Ray. O, diba? Ang napakabait na live streamer who is in our live streaming. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am Angel Ray. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kasi ang sarap mong tungga. Okay naman sa PC ko, pre. Sana all okay ang PC. Kasi sa akin, naglolo ko ang aking PC. Ayan. Tingnan nyo ang aking PC. Naglolo ko. Ayaw i-play ang aking. Tingnan mo, pre. Paano ko ba to? Pre, ganyan siya, pre. Ayaw niya, error. Error siya, Ganyan siya. Paano ko makakapagbigay ng moderator? Nag-error siya. Ma'am Angel Ray, hello, sabi ni Makoy Palaboy TV. Ayun. Taiwan, all the way from Taiwan yan guys, si Ma'am Angel Ray who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Angel Ray? Padi, nakabili na ako laptop. Sana all. Sige, Padi, magandang balita yan. Nagsawa na daw siya, pre. Palitan ko naman ang PC ko.
Eto host, mabuti naman. Pang live stream, pwede na ba yun? Oo, pwede. Oo, pwede. Ano, pang music streaming, gusto mo turuan kita? Oo. Sana all na unata. Ano daw yun, pre? Unta tanan. Sino ba may mga premiere dyan, guys? Sabihan niyo ako kung may premiere kaya. Si Ma'am Atimon Vlog, alam ko may premiere yon. This is the mix of DJ St. Mark. T7 na yun. Eto, T7 guys. Sige kaso wala pa wifi pa di. Pag-iipunan pa lang. Ayan. Sige pa di. Maganda yung pa di. Kasi kung ano pa di, may papa-install ako sa yung application tapos akong gagalaw ng computer mo and I will going to teach you online. Diba? T7 na yun. Patamsak naman guys. Patamsak. Ma'am Buhay, hello naman po dyan sa iyo and goodbye ma'am, goodbye. Alam ko ang papaalam na naman to, busy to sa kusina. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Buhay and goodbye. Nasanay na ako. Diba, pagpasok, alis. Hello naman dyan kay Ma'am Buhay. Highly recommended monetized channel yan guys. Oo. Ganap na siyang bayarang babae ni YouTube. O, diba? Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Buhay. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Thank you also for that sweet thumbs up and welcome back sa aking live streaming. O, diba? Napaka-supportive na kaibigan natin yan, guys, si Ma'am Buhay. Highly recommended monetized channel yan. Sana all. Ganap ng bayaran. Oo, nilolo nyo. Ang daming dulyan. Sana all. Oo. Wow, thanks naman host sa tamsak dyan. Salamat din po sa mga magtatamsak. O, diba? Ma'am Angel, meron kang tawag dito, premiere. Hanapin ko ma'am, hanapin ko yung ano mo ma'am. O, diba? Halik ka sa kabundukan, bundok. Ayun. Ilagay natin ma'am kay T1. Ikaw ang unahin ko ma'am dahil ikaw ang una. Host, uragwan gawa mo ako music streaming para LS ko okay lang ba ayon? Ma'am, it will gonna take sometime ayan. Ma'am, okay na po ma'am, T1 ayon. T1, T7 guys, baka naman. Oo. Patamsak naman ako guys, patamsak, magtamsak muna. Tamsak. Ayun. P1. Ayun. Maya host 7 p.m. Pinas time premiere ko. Salamat host. Ayun. Sige. Ma'am, bago mag 7 o'clock ma'am, at least mga 6:59 in the evening ma'am, sabihan mo ako ma'am ha. Tapos ipabomba natin. Oo nga. Patamsak naman ako guys, T1 and T7. Baka naman maluoy maawa guys. Maluoy maawa. Oo nga. Aray, bayaran talaga na baba. Oo, isa na siya guys na ganap na bayarang babae ni lolo nyo. O, diba? Sana all. Ang daming dolyar sa kanyang bahay. Kasi binuksan ko yung account niya as in. Ang daming dolyares niya. Iniipong revenue. O, diba? Hello naman dyan kay Ma'am Buhay. Pre! 2WH talaga, pre. Oo. 2WH noted, o, diba? Best
Bispres talaga kita, ura hoso. Bispres. Jonas Salundaga, thanks Sisi. Sabi ni Ma'am Angel Ray. Ayan. Sir Joel's Finest, bigyan ko rin po ikaw, Sir Joel's Finest ng 1WH. Ayan. Guys, ipunin nyo na lang guys, ang mga tinam sa kanyo ha. Tapos sabihan nyo ako ng isahan lang kasi nag +1 +1 +1 naman ako. Sige na. Sige na. Sir Joel's Finest, yung sabi ni Pri. Ayan. Konti lang tayo guys, konti lang tayo. Baka nangangailangan kayo ng WH dyan. Konti lang ang ano natin. Ang premier ata. Ayan. Busy yung mga tao ngayon. Wait lang, ako host Ura. Christian song host. Ha, ayun. Sabi ni Ma'am Buhay. Ma'am, you are a monetized channel. You don't need music streaming anymore. Promise. Noted po host, sabi ni Sir Joel's Finest. Ayan. Eto guys, so ang topic natin is Facial Recognition Restriction Term na tinatawag. Baka interesado kayong malaman kung ano. Ako din interesado. Baka may mga gustong mag-explain sa inyo. Jonah Girl, aloha, sabi ni Ma'am Buhay. Oy, magaling na si Ma'am si Ma'am Yangs kanina nag-LS, wala pang $sign, tas pagpasok ko wala ding harang. Oy, pre, meron ng $sign yun si Ma'am Yangs. T7 dan tusok, sabi ni Ma'am Angel Ray. Ayan, bigyan kita Ma'am ng 1WH. Ayan. Joel's Finest, aloha, aloha. Bakit aloha? Aloha. Ashuriken. Hello naman dyan kay Ashuriken. Nagbabalik din natin guys na kaibigan sa Ashuriken. Kumusta naman tayo dyan, Ashuriken? Welcome back din sa aking live streaming. Naka 200 ka na, Ashuriken. Hello naman dyan kay Ashuriken guys. Nagbabalik natin na kaibigan. Napaka-poging lalaki sa balat ng tinalupan na yun. May gatas pa sa labi, o diba? Napaka-poging bata yan, o diba? Kumusta naman dyan, Ashuriken? Sir Ashuriken Yahoo, o diba? Ako host WH Oy. Oo nga. Uy ma'am, magtamsa ka dyan. Magtamsa ka dyan ma'am. Sige na. Just to be fair. Yan. Hindi pa Kuya Uragon. Lagi talagang malalaglag. Webjet TV, oy, nag-iba na naman ang kanyang nag-iba na naman ang anyo, diba? Hello naman dyan kay Webjet TV. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Webjet TV, also known as Goleweb TV, GWT, ayun. Hello naman dyan sa iyo, Goleweb TV or Webjet TV. Welcome din sa aking live streaming. Jonas Salundaga, uy, hello po ate, diba? Oo, Webjet, ano na? Kumusta? Oo, nagkadolyar lang eh. Uy, pre, nagkadolyar lang eh. Nagtatamsak na lang. Ay, tusok! Nandito na sa atin guys ang Budol Queen. Hello naman dyan sa Budol Queen. Diba? Mega love shoutout din dyan kay TGNG Graphics. Budol Queen. Diba? Actually guys, ang TGNG Graphics, hindi naman talaga siya. Kaya nga tinawag ko yan na Budol Queen. Oo nga, dapat si Liz Go. Si Liz Go. Kumusta ang mga dolyaris natin? Oo nga. Kumusta ang mga dolyaris natin dyan? Ipamahagi nyo yan sa mga nangangailangan. Ayaw mo aloha host. Ayun. Aloha. Sisi Budol Yahoo. Natuto na. Diba? Budol Princess na yan, si Sisi Jonah. Galing ng Budol. Oo. Siyang puon ng mga budol.
Ashuriken, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Ashuriken. Ayan. Dalawang best ako, nabudol niyan kanina. Oo nga, sabi ko sa'yo eh. Oy guys, padikit naman ako. Sige na. Oy Ma'am TJNG, sige na. Tapos Goldie Web, padikit na ako. Eto pa si Ma'am Buhay, sige na. Dikitan nyo yan si Ash kasi mabait yan na bata. Sige na, maluoy nyo. Sige. Mainhin po. Saan parte doon, pre? Pre, saan part doon? Ayan. Sige na guys, pahingi naman ako ng konting tulong. Ayun, para kay Ashuriken. Ayun. Baka naman guys, napakabait na bata yan guys. Oh, si Ashuriken. Sige na, bawat didikit nyo kay Ashuriken, ubusin nyo na yung tusukin na yan. Ayun. Si Ashuriken, ayun. Mabuhay Bell All. O, akalain mo yun nag-evolve. Mabuhay Bell All. Mega love shoutout naman dyan kay Webjet TV. Mabuhay Bell All. O, di ba? Nag-evolve na siya. As in. Road to grade to guys. Si Ashuriken. Baka naman. Grabe yung buga ng tawa mo pre ah. Parang di ako kapaniwala na mahinhin ako. Wala akong sinabi, pre. Eto guys, 175. 25 na lang ngayon. Sige na, maluoy mo. Sabihan niyo ako kung ilan yung dinikit niyo. Sige na. Oo. Bakasan niyo ng tama guys ha. Laging nag-aano kasi tawag dito. Laging nalalagas. Harlem O, nandito na rin sa akin guys si Harlem O. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Nagbabalik natin na kaibigan. Harlem O ang pangalan, highly recommended. Bayaran ni YouTube, o diba? Mega shoutout naman dyan sa'yo. Ingat ka dyan Harlem O, nagbabaha pa rin ba dyan sa inyo? Nakita ko yung live stream mo sa Facebook. Ang taas ng kanilang baha doon sa kanila. And ayun na nga, ingat ka dyan Harlem O. Sisi, Budol, ako din. Dikitan mo din ako. Oy. O, diba? Kubashi Shogun TV, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan kay Kubashi Shogun TV. Hello, let's connect mga Lods. Pero wag na po i-mention kung saang live po kayo galing. And about sa video lang po ang i-mention. Salamat po and don't forget to tamsak na din po. Ayan. Sabi ni Kubashi Shogun TV. Hello naman dyan sa iyo Kubashi Shogun TV. Welcome back din sa aking live streaming. Ako bahala sa buong angkan mo sis. Tirador ng buong angkan yan. Akalain mo may 3 angkan yan. Oo nga. Medyo ayos na boss. Sumupa yung bahas sa loob ng bahay. Sa labas tagatu. Ay nasa tuhod pa. Sige. Ash tamsak dan sabi ni Joel's Finest. Buha CCTG kaya mo ba ang 13 pa yung tubong? Tubong ko na sila lahat. Ma'am Adel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel guys. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am Adel Sulet, diba? Hello naman dyan sa iyo Ma'am Adel Sulet. Welcome ma'am sa aking live streaming. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi, diba? Ang angka ng puro vlogger na sila, oo nga. Yan ang angka ni Pre. Sa susunod makikita mo pati yung nanay niya vlogger na rin. Diba? Ganun katindi si Primang Hikayat. Mama Adel Sulit, mega shoutout po dyan sa iyo. Welcome po ma'am sa aking live streaming. Sige na guys, maluoy nyo. Dikitan nyo na guys si Ashuriken. Mabait yan guys na bata. Magsusupport yan sa inyo. Kapag ka naka 200 daw guys, magpipish. Face reveal yan. Dan Kalembang sabi ni Ma'am Angel Ray. Ma'am Angel, thank you naman po dyan sa iyo ma'am. For helping me out with my friend Ashuriken, di ba? Guys, wait lang po ako ng at least mga minutes dahil laging late yung notification ng YouTube sa tamsak nyo. Ayun, sabi na Ashuriken, wag ka mo ng at least mga maya-maya mo balikan mo pa rin, ha? Antayin mo sir, si Yuana, magiging vlogger na yan. Puro viewers niya, puro Inglesero at Inglesera. Oo nga. Si Yuana Faith, di ba? Hoy, konti lang tayo guys. Sige na, maluoy mo. Patulong naman ako guys.
T1, T7 pala guys, meron akong papatamsakan. T1, T7, ayan, baka naman, Dahil sa'yo, dahil sa'yo, Wala ba kayong mga premiere? ngawi. Sean C. Vlog, ayun. Tamsak po Manoy, sabi ni Sean C. Vlog. Nakilala ko to kay Ma'am Aileen TV ba yun? If I am not mistaken, kay Ma'am Aileen TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Sean C. Vlog. Ayun, bagong-bago natin guys na magiging kaibigan ng aking kababayan. Mega shoutout po dyan sa iyo, Sean C. Vlog. Bigyan kita sir ng iyong moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming whenever you wanted to make friends, o diba? Nandidikit guys yung iba kong yung iba na nandidikit kay Ashuriken. Kaya wala dito yung iba, ayun. RBLX Lian, mega love shoutout din po dyan kay RBLX Lian. Nagbabalik natin ang kaibigan guys, nagbababa rin ang kanyang bahay. Hello naman po dyan sa iyo, RBLX Lian. Welcome din po sa aking live streaming. Sean C. Vlog, mega shoutout naman dyan sa iyo. Type mo lang yung mag-type lang kayo guys ng Orami. Ito binababayan ni Nightboot guys. Ang paalala ni Nightboot is, just type channel, Ora or me. Ayun. Tamsak sir, magandang gabi po. Ayun, magandang gabi naman dyan sa iyo, Sir Aldrin Gandesa. Highly recommended monetize channel yan guys, si Sir Aldrin Gandesa, all the way from Japan. Mega shoutout naman dyan sa iyo, sir. Kumusta naman tayo dyan? Welcome back sa aking live streaming. Ora. Thank you for that sweet tamsak, Sir Aldrin Gandesa. Exclusive remix by DJ RK. Eto guys, si Sean C. Vlog. Baka hindi nyo pakadikitan guys, si Sean C. Vlog. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Eto binababa ni Nightboot ang kanyang bahay. O, diba? 6 million people in the house guys. Mega shoutout po dyan sa inyong lahat. Welcome po sa aking live streaming. Thank you also for keeping me in your background. Guys, o, diba? Ma'am Sean C. Vlog, kumusta naman tayo dyan, ma'am? Saan po pala kayo sa Bicol, ma'am? Doon po tayo nagkakilala. Ay, kay Ma'am Inday Dario Vlog. Oo nga po pala. Dito lang, sir, tatawag lang ako kay Darling. Wow, sana all my darling. Kay Ma'am Inday Dario Vlog pala. Nagkakilala kami ni Ma'am Sean C. Vlog. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan yan si Sean C. Vlog. Saan po kayo, ma'am, sa Bicol? Sir Aldrin Yahong, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Nightboot, sa Albay ako. Saan ka ma'am sa Albay? Albay din ako. Nandito ako sa Malilipot, Albay. Guys, don't worry, balikan ko po kayo later. Like what Kuya Uragon said, hindi ko yan makalimutan since mga later on, malalabas naman yung mga notification ninyo. Ayan. Oo, kasi kailangan mong balikan yan, Ashuriken. Kasi meron ako ditong dalawang klase ng tubo. Oo nga. Pero now, dito ako sa Saudi. Ingat-ingat po kayo dyan, ma'am. Meron ako dalawang klaseng tubo dito. Di ba? May malaki, may maliit. Pili ka lang. Oo nga. Maliit latay lang, malaki, kumatos yan. Oo nga. Libon Albay Tabi Manoy. Nasa Libon. Ako Malilipot Albay. Malaki na para kumatos na. Alain mo yun. Harsh mo pre. As in. Super harsh. Pero nilagyan ko na pala si Young Stevie ng kanyang tawag dito. Nilagyan ko na yun ng na ba yun? Super chat at meron na din pala yun na harang. Ayan. Ingat ka dyan, Madi. Ingat ka dyan, Madi. Guys, dikitan nyo na rin to guys. O si Sean C. Vlog. Baka naman.
DJ Dance Remix. Konti lang tayo guys, konti lang tayo. Ayun, baka naman hindi nyo pa kaibigan. Oy, may mayaman. Kumusta naman tayo dyan, sir? Ronnie Vlog Channel. Oy, highly recommended monetized channel to guys, si Sir Ronnie Vlog Channel. Nagbabalik natin ng kaibigan ang aking idol. Kumusta naman tayo dyan, aking idol? Welcome back din sa aking live streaming. Sir Ronnie Vlog Channel, di ba? Wala ba tayong epiplex dyan ngayon, sir? Ang ating one of our new VIP member guys na si Sir Ronnie Vlog Channel, di ba? Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, bigyan ko rin din si Sir Ronnie Vlog Channel ng kanyang VIP code. Kumusta naman tayo dyan, Sir Ronnie Vlog Channel? Welcome din po sa aking live streaming. Ang galing nito guys, oo. Ang ganda ng boses nito. Wala ba tayong epiplex natin ngayon, sir? Knife, diba? Nagmamahal. Ito. I just fall in love again. Can you feel the love tonight, diba? Ito. Diba? Yan guys, ang ating background si Sir Ronnie Vlog Channel, diba? Pwede ko bang gawing background? Pwede naman siguro. Ma'am Grace, may kalab shoutout din po dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am Grace. Ma'am Grace, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Grace B Vlog? Highly recommended channel yan guys, si Ma'am Grace. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Grace. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta tayo dyan, Ma'am Grace? Welcome back ma'am sa aking live streaming. Diba? Ang ganda ng boses ng guys, si Idol. Restless warrior, just to be with you. Diba? Sana all. Diba? Diba? Sana all. It is where we are. Ang ganda ng boses niyan guys, ni Ronnie Vlog Channel, ang ating bagong VIP member na nandito sa atin. Ayun. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, maghahanap lang ako guys ng pinakamaiksing video ni Sir. Ayun. Para naman makuha natin guys. Diba? Ang ganda ng boses niya. Uy sir, kumusta naman tayo dyan? Mayaman talaga. May kalab shoutout naman po dyan kay Sir Ronnie Vlog Channel. Bigyan kita sir ng RBC. Ayan. Sa nalis magustuhan niyo ang aking Diba? Baka guys hindi nyo pa kaibigan ng ating nag-super chat pa. Mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Ronnie Vlog Channel. Thank you for that amazing super chat, sir. the twisting kaleidoscope, move us all in turn. Ang ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter. You can simply connect also with our super chatter simply by clicking that link na binababa ko guys. Ayan. Breathe in time with yours. Can you feel the love? Oy. It is where we are. It's enough. That is why you want to know that we got this. Guys,
chatters, please do connect also guys to our super chatter. Ma'am Krisa 27, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Hello naman po dyan kay Ma'am Krisa 27, highly recommended. Monetized channel who is in our live streaming also. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Krisa 27. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Idol Ura, salamat po. Node lang. Ayun. Thank you naman po dyan kay Sir Ronnie Vlog Channel guys. Highly recommended monetized channel din yan guys. Si Sir Ronnie Vlog Channel. Ayun. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Binababayan ni Night Boot automatic. Ayun. Ang ating super chatter na si Sir Ronnie Vlog Channel. Ayun. Believe the very best. At ang ating bagong VIP member. Ayun. Thank you. Shout out uli sa lahat. Ayun. Nasa work pa pala. Ingat-ingat kayo dyan, sir. Ingat-ingat dyan. Ayan. O, diba? Ang ganda ng boses ng guys ni Sir Ronnie Vlog Channel. Ayun. Yung voice ni Kuya Ronnie, lapit na lapit sa original song. Oo nga, ang ganda niyan. Ang ganda ng boses ng guys. Oo. On the way, Ronnie Vlog Channel. Oy, ipunin nyo yan guys. SC. Kaibiganin nyo yan guys. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman maluoy mo, maluoy. Bakit kaya hindi ko ma-play ang aking live stream sa aking sa aking computer? TGNG Vlogs, hello naman dyan sa iyo. TGNG Graphics, ayan. Ano pa? Ayun guys, so marami kayong magiging kaibigan. Yung mga nangangailangan dyan guys ng kadikitan. Ayun, marami kayong magiging kadikitan dyan guys. Tatlong dikit ko kay Ashuriken sir. Sabi ni TGNG Vlogs. Ayan. Mabigyan kita ng 3WAC. Ubusin mo na. Oo. Ilan na ba si Ashuriken? Guys, maluoy niyo ako guys. Sige na. Dikitan nyo guys ang ating super chatter. Uy. Oo nga. Ronnie Vlog, all beldan. Sabi ni Joel's Finest. Mother Sanit nagbababa ng kanyang bahay guys. Ito guys, so padikit naman ako guys kay Mother Sanit. Baka hindi nyo pakadikitan niyan guys. Napaka-legit organic na kaibigan niyan guys si Mother Sanit na nandito sa atin. 21 na lang guys ang kulang ni Ashuriken para mag-grade 2, laging nalalagas. Luto mode muna ako, sir. BG lang pa yan. Sige lang TGNG, ayan. 39 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, guys. Mega shoutout po dyan sa inyong lahat, guys. Sa mga naka-background sa atin, magandang gabi po sa inyong lahat. At kung may mga katanungan kayo, guys, ang ating topic for today is facial recognition term. At kung di nyo pa kaibigan, guys, ang ating super chatter, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, sa ating super chatter. Ma'am Grace B. Danpul Pakroni Vlog. Sabi ni Ma'am Grace, ayan. Ay, mali pala. Nagkadugtong si Ma'am Adel at si Ma'am Grace B. Vlog. BG lang host at ang gulo ng camel. Ayun, si Ma'am Krisa 27. Hello naman dyan sa iyo, ma'am. Thank you also for keeping me in your background. Ma'am Krisa 27. And ang ating super chatter, guys, baka hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Oo nga.
Kakabuhay na lang kuryente, lakas ulan, sabi ni Papa Yu. Oy, Papa Yu, mega love shoutout naman yan kay Papa Yu Bird. O, diba? Nagbabalik natin guys na kaibigan. Highly recommended monetize Papa Balls. Kumusta naman tayo dyan, sir? Papa Hubert, welcome din sa aking live streaming. Tamsaktan host, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Jeans Channel. Welcome din po sa aking live streaming. Papa Yu, thank you for that sweet tamsak. Ano pa ba? Luoy talaga, Idol Ora. Idol Ora, salamat po. Shout out po sa lahat. Bakas lang po kayo. Promise, balikan po kayo mga idol. Salamat. Nasa work po ako now, kaya balik ko kayo maya. Ayan. Sabi ni Sir Ronnie Vlog Channel. Ayan. Thanks, sir. Yahoo, ang init. O, di ba? Electric pan siya. Oo. Nag-electric pan ka dyan, sir. Trex TV, nandito na rin sa atin guys. Hello naman dyan kay Trex TV. Kumusta naman tayo dyan, Trex TV? Nakagraduate ng 700 kagabi. Ayan. Hello naman dyan sa iyo, Trex TV. Welcome din po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan? Papa Hubert, kumusta naman dyan? Ugat ni Jeans Channel, tamsak again. Wow, may mga ugat. Nagsisipaglabasan, o diba? Ma'am Jeans, padikit naman ako kay Ash. Baka naman, yung mga marami dyan guys na pandikit, baka naman. Ma'am TGNG, ang streamer walang mata. Oo nga, yung mga watching now, hindi mo malalaman. Tapos hindi ko ma-play yung aking siguro nag-update na naman si Lolo ng kanyang live stream. Hindi ko ma-play sa aking sa aking computer ang aking live streaming guys. Oo. Nag-e-error siya as in. Guys, padikit naman ako guys kay Ashuriken. Baka naman. Papi mega love shoutout naman dyan kay Papi Tamsak sir. Mega shoutout po dyan sa iyo Papi ayun. Thank you also for that sweet Tamsak Papi Welcome back din sa aking live streaming. Ito pa guys legit and organic na kaibigan yan si Papi Welcome din sa aking live streaming, Papi Bakit ba ganyan, Papi Ang marupok na papa, si Papa Yu. Padikit naman ako guys sa mga ninja nyo kay Ashuriken. Sabihan nyo ako guys kung ilan yung dinikit nyo. Bigyan ko kayo ng 1WH. Bawat dikit nyo guys kay Ashuriken, Road to Greato. Napakabait niyan guys na bata. Promise, as in, napakabait na bata. At mga pupoging bata pa yan, diba? Yung mga naghahanap niya ng mga pupoging, mga papa balls na bata yan. Si Ashuriken. Oo. Dikitan nyo na rin yan guys. Pag naka 200 yan, magpe-face reveal na yan. Oo nga. Tamsaknan host, sabi ni Trex and Athena Channel. Thank you also for that sweet tamsak ni Trex and Athena Channel. Ayun. Atay ni may bituka. O diba? May atay. Papa Yubs. O diba? Hoy, pinasok lahat. Thank you also guys for that sweet tamsak guys. Thank you. O diba? Ang dami. Sana all madami. Ang daming pandikit. Dikitan nyo kami. Ayan si Ma'am Adel. Dikitan nyo na rin. Tusukin ka na. Thank you naman dyan sa inyo guys. Thank you sa mga patusok nyo. Ma'am Krisa, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Krisa 27. Uy, ang laki na ni Ma'am Krisa. Wala ba tayong guys? Wala ba tayong premiere dyan? Papa Bulls, diba? Wow. Hello naman dyan kay Papa Bulls. Si Papa Yu. TGNG Vlogs, diba? Nandito pa rin sa atin. Tusok again, sabi ni Puso ni Jeans. Wow, yung puso inilabas na. Kanina yung atay. Papa Bets. Wow. Sana all maraming mga pantusok.
Tusok again, ayun. Thank you for that sweet tusok, guys. Ayun. Sa makarating na 50, sir. Saksak, sir. Ayun. Thank you naman dyan. Thank you sa inyo, guys. Okay lang naman yun, guys. Okay lang yan. Wala namang problema yun sa akin. Baka may mga katanungan kayo, guys. Ang ating topic for today is yung gaganapin na new policy ni Lolo. Ang ating, may mga changes na, guys, sa YouTube terms of services ni YouTube. Nilagay ko ang kauna-unahan ang facial recognition term na tinatawag. Yan yung terms na noon pa man meron na, guys, na term na ganon. But sa ngayon is you cannot collect any information that might identify person without their permission. Ibig sabihin, kapag ka ang mukha, halimbawa ang video ko may kumuha na iba, ang iniisip ko is paano si Little Aura ko, o di ba? Which is akin din yon. Paano yon? Ang tanong. No. Ganun lang yung tanong. Easy Journey Vlog, hello host, mega love shoutout. Mega shoutout din po dyan kay Easy Journey Vlog. Nagbabalik din po natin, guys, na kaibigan si Easy Journey Vlog na nandito sa atin. Hello naman dyan sa iyo, ma'am, Easy Journey Vlog. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Tamsak, sir, Papa Hubert, sabi ni Hubert Kint. Sana walang daming pantamsak. Ma'am Easy Journey, kumusta naman tayo dyan, ma'am? Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. And thank you also for that sweet tamsak, ma'am Easy Journey. Robert Hook. Wow, ang dami. Guys, padikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Baka naman. Papayo, padikit naman ako kay ano. Sige na, kay Ashuriken. Yung mga ninja nyo, guys, padikit naman ako kay Ashuriken. Mabait na bata yan, guys. Mabait na bata. Baka naman, guys, mamimigay ako ng 1WH sa bawat didikit kay Ashuriken. 1WH, guys, sabihan nyo lang ako kung ilan yung dinikit nyo. O nga, kung ano, guys, kung konti lang, meron tayong T1 and T7 lang. T1 and T7, kapag kakonti lang, gawin kong 5WH ang ibibigay ko sa bawat didikit nyo sa bawat main channel na ibibigay ay didikit nyo kay Ashuriken, and 1WH sa bawat ididikit nyong mga legit and organic na ninja nyo. Ayan. Tamsak sa pinakapinuno. O, diba? Ugat. Thank you for that sweet tamsak, ma'am Jeans. Ma'am Jeans, ipakipagpalitan mo na, ma'am, ang iyong ninja account. Oo, baka gusto mong ipakipagpalitan ang iyong ninja account, guys. Dikitan nyo lang si Ashuriken. Bibigyan ko kayo ng kung konti lang ang ating premiere na papasok ngayon till I end. Bibigyan ko kayo ng bawat main channel na idinikit nyo, guys, is bibigyan ko ng 5WH. Ayan. Ma'am May Fulgencio, nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Ma'am May. Ma'am May, kumusta naman tayo dyan, Ma'am May Fulgencio? Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Kumusta po dyan, Ma'am May? Papa Balls, oy, ito pang pangalawang Papa Balls. Oh, Yummy Balls. Si Sir Tono Bebs, tamsak dan host, sir. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, sir. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming, o, diba? Ang dakilang pokpok at callboy ng Taiwan, o, diba? Bro, Tono. All the way from Taiwan, si Sir Tono Bebs. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, guys, si Ligia Tritong Hope. All the way from Thailand, o, diba? Mega love shoutout to you, Ligia Tritong Hope, our foreign friend who is in our live streaming, guys. Visit also his channel, guys, so that you can get an audience from Thailand also. Ayan, the name is Ligia Tritong Hope. It's been a long time. Where have you been, Ligia Tritong Hope? I just miss this guy. I miss you, Ligia Tritong Hope. Ayan. Pasaging na ay ano daw yon? Sige, ma'am, iano natin yan. Patamsakan natin yan, ma'am. Ilagay natin kay T2. Baka naman, guys, hindi nyo pa kaibigan, guys, si Ma'am Jeans channel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Jeans.
channel. Ayan. Okay lang host, naghihintay sa muling pagbukas ng airport ng Pinas. So yun. Sir, ito na Bebs, ingat-ingat kayo dyan. Medyo may gulo ang China at Taiwan ata, if I am not mistaken. Ayan, Tito guys, meron ng Tito. Ayan, Tito. Ma'am AG, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am AG Wargas guys. Nagbabalik din natin na kaibigan. Hello naman dyan sa laking palaisda, napakabait na live streamer guys. Ma'am AG Wargas, ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am AG. Ayun, welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta po? Ora. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Ligi at Ritong Hope, mega shoutout to you. Welcome back to my live streaming also, my friend, di ba? Eto host, ma-beauty pa rin po. Sana all ma-beauty. Oo nga, ang ganda niyan guys. Ang ganda niya ni Ma'am AG. Ma'am, ano pa, may papatamsakan ba tayo dyan, ma'am? Baka naman, oo. Para naman meron tayong maibigay ditong anak. WH. Ang ganda ng pang-vlog ni Ma'am ni Ma'am AG. Aguila Labs. Paano po changes ang address ng YT channel? Ayan. Paano po changes ang address ng YT channel? Saan nga ang dikitan? Ito si Ash. Ayan. Ma'am, ang pag-change po ng address ng YT channel is not that easy because ang Google AdSense ma'am, ibig sabihin is PIN. Ay ang Google PIN natin is ibig sabihin Google AdSense, Google address na tinatawag. Pag nag-change ka ma'am ng address mo, kailangan ma'am same country, same region na tinatawag. Kung mag-change ka, pwede yon. Pero kapag ka nag-change country ka, mukhang mahihirapan ka ma'am. It is because you might lose your revenue. Hindi naman pala malulus, pero kung di mo pa inabot yung threshold mo kapag ka nag-change region ka or country ka, mapiprease lang yon, mapiprease as in freeze ka muna, next cycle mo makukuha yon, ganun po yun ma'am. And then change mo siya doon sa, punta ka ng YouTube mo guys, doon sa profile mo, Ma'am Maple Gensyo, i-click mo yung profile mo, tapos i-click mo yung manage Google account, and then papasok ka doon sa Google account mo, i-click mo yung payments and subscription, pagkatapos mong i-click mo yung payments and subscription, manage payment method, i-click mo yung manage payment method, tapos ilalabas yun sa'yo, meron na subscription and activities and subscription, and then meron pa, apat yun payment method, then address, and then settings. I-click mo ma'am yung settings doon, yung pinakang dulo, tapos doon change mo yon. Pero kung gusto mo magdagdag ng address ma'am, doon ka lang sa address, mag-add address ka, tapos kung ayaw mo ng unang address mo, pwede mong i-remove yung unang address mo. Tapos, pero bago ka mag-remove ng account mo doon, kailangan make sure na meron kang added new one address. Ganun po yun. Ano ba? Nasa likod lang ako. Ma'am AG, thank you naman po dyan sa Ma'am AG. Ayan. Sana nakuha mo. Haba na nang in-explain po. Ma'am Adel Sulit, mega shoutout. Sabi ni Papa Hubert and ni Ma'am AG Wargues. Ayun. Barubal Plok. Diba? Tamsak sir, Papa Hir. Sana all may Barubal Plok. Thank you guys. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter. At kay Ronnie Vlog Channel ang ating super chatter guys. At ang ating bagong member, VIP member natin guys. Ayan. At kung may mga premiere kayo dyan guys, sabihan nyo ako ha.
Bakit ma'am, mag-change address ka ma'am? Ng ano? Saan mo ba in-address? Oy guys, isang paalala lang guys, ingatan nyo ang makikipag click to click ng advertisement sa mga oras ngayon. It is because merong 4 guys sunod-sunod na nag-PM sa akin na yung AdSense nila is dinisable, tinanggalan sila ng AdSense, and then hindi ko ma-recover yung kanilang mga AdSense. It is because pati yung Google account nila is tinanggal. Mayroong channel pero walang Google account. Yung 3. Yung isa naman may Google account, may channel. Pero walang AdSense. Tamsak sir, Papa ayon. Nakita ko yung earliest video mo Kuya Uro. Nakakatawa talaga yung Duterte Budots version. Oy, ang tagal-tagal na noon, as in 2012 ba ata yun, na in-upload ko. Ayoko lang talagang tanggalin kasi nung election na yon is viral na viral yon. Ayoko lang talagang tanggalin. Oo, yung pagmumura niya as in. Dito po kasi sa Dubai, ayan. Nasa Dubai ma'am yung mo. Paano ba yung CC? Come to come lalabs. Click to click lalabs, Uragon. May nabalitaan din ako niyan kanina. Ayan. Ang click to click guys is, halimbawa tayong dalawa ma'am AJ, ikaw lalaruin mo yung harang ko. Ikaw na, yung harang mo naman lalaruin ko yon. And then pag nagki-click to click is that you will going to kapag kiniklik mo kasi, ang advertisement mo, meron kasing bumper ads na tinatawag, yung bumper ads. Kapag ka-click mo yon, ipoprompt ka niya sa isang tab mo, and then yung store nun, pwede kang mag-browse doon. Tapos kapag ka-browse mo yon, nagigain yon, yung kung kaninong may-ari ng advertisement yun, nagigain yun ng revenue talaga. Ganun po yun ang process noon. And kapag na-found out na ang revenue nyo is halimbawa na-found out na ang revenue ko is iisang IP address lang talaga ang gumagawa ng revenue ko, yan ang tinatawag na traffic ads na violation mo sa traffic ads, ad click na tinatawag. Oo, papanoorin mo yung advertisement ng isang ka-click to click mo. Tigil-tigilan nyo yan guys kasi 4 na sabay-sabay kanina ang nag-PM sa akin na nagpapa-recover ng account. Kaya sabi ko nga sa inyo, kapag kadinaya nyo ang inyong account, I will never, ever, ever, ever help you. Uy, pabomba muna ako guys. Pabomba muna ako. T1. Ayan. Pero I will try to do my best para naman matulungan. Kaibigan ko kasi yon. Sabi ko nga, pre, hindi ka man lang nagsabi sa akin na dinadaya mo pala yan. Siyempre, kaibigan ko yan. So, I am obliged siguro. I am obliged. To help a good friend of mine. Pero, nahihirapan daw kasi siya sa revenue. Kahit na guys, nahihirapan tayo sa revenue natin guys. Kung paano abutin ang revenue natin. Don't ever cheat yourself and your channel also. Diba? Pabomba naman ako guys. Pabomba. Baka naman maluoy mo. Oo nga. Sa kabundukan ng Taiwan to guys. Saan ba itong sa Taiwan? Ma'am Angel Ray. Never cheat guys your channel. As in, never cheat your channel. Tamsak Papa, ayon. Joe Margel, tamsak Dan boss, harang late ako kakauwi lang boss. Sige. Galing ka doon sa sugod. Mega love shoutout naman dyan sa aking pamangkin guys na si Joe Margel. Ayan. Kumusta naman ma? Welcome din po sa aking live streaming. Si Bebe nandito sa aking likod. Dilon, isang kaway naman dyan, Bebe. Mega shoutout naman dyan kay Bebe na ano bang kinakain mo, Bebe? Jelly stick. Papi Chok. Diba? Papi Chok. Dan, ayun. Ma, kumusta naman tayo dyan?
Pabomba muna ako guys, pabomba. Baka naman guys, pabomba ako sa nakapin sa taas. Sige na guys, maluoy mo, pabomba. Sabog na sabog guys, yung sabog na sabog as in. Oo nga. Yung di makahinga yung live chat. Kakauwi lang boss. Nandito kami guys sa sa naka-premiere. So nakapin sa atin guys, ayan, yung nakapin sa taas. Baka naman guys, pabomba pabomba. Kakauwi lang boss. Hey, where have you been? Ha? I've been to London to visit the Queen. You've been to London to visit that queen? Yeah. How is that possible? Why not? Why not possible? Wait. Nakakatakot na talaga na. Ayan. Opo, Ma'am AG. Opo, Ma'am AG. Ingatan nyo guys ang inyong mga ang inyong mga channel. Yung iba ayaw pa aminin. Binalikan ko, watch yung Duterte Budol. Aliw na aliw ka na naman dyan, Shuriken. Ayaw ko lang talagang tanggalin kasi hirap na hirap ako mag-edit nun, oy. Oo. Kasi I am proud Duterte. Dutertinians, ayan. Kaya nga, tingnan mo, hindi mag-play. Ano? Hampas lupa, lagi. Hampas lupa daw ang vlogger. Oo. Cute nang nasa likod, Uragon. Hello, bebe, sabi ni Ma'am Adel. Say hello to Ma'am Adel. Bebe. Hello, Ma'am Adel sulit. Bebe. Hello, Ma'am Adel sulit. Hello, Ma'am Adel. Diba? Hello daw. Hello, Ma'am AG Wargues. Ito. Wargues. Hello, Ma'am AG. Hello naman dyan sa nanay ng cute na bata. Diba? May. Ayan yung nanay ng batang ire. Diba? Hello naman dyan sa nanay na bata. Nanay ng bata pala. Nanay ng cute na bata at kapatid ng hampas lupang vlogger. Kapatid ng hampas lupang vlogger. Diba? Ang sarap ng kain nila. Sabi ni Ma'am Adel, oo nga. Hindi man lang mabigay. Ayoko nga. Uy, wala, hindi mag-play Beo. Bakit kaya? Nag-error. Guys, pabomba naman ako guys. Nandito kami sa sa nakapin sa taas. Baka naman guys, baka naman. Yung sabog na sabog. Saan bang to ma'am? Saan ba to? Ay si Ma'am Angel Ray. Saan kaya tong Saan kaya to sa Taiwan? Na bundok na tong inakyat nila. Kuya Uragon, don't mind me. Watch ko lang mga old videos mo dahil it's very interesting. Especially ang butots. Kapatid mo siya. Opo ma'am, ito kapatid ko tong pangit na to. Yung bebe maganda. Ayun. Diba? Patay na time out ako. Bahala ka dyan, Ma'am Adel. Diba? Sensya na sir, nawala ng net. Sabi ni Ma'am Grace. Ma'am Grace, okay lang po yun, Ma'am Grace. Guys, nandito kami guys sa premiere ni bakit ba parang kukunin na ako ni Lord sa aking ilaw, oy? Bakit ganon, bebe? Binawasan ko nga. Bakit parang silaw na silaw ako, oy? O baka sa aking cam. There was a time in my life
T1 Tito sabi Trex and that Tina yan. Huwag ka sumama sa liwanag. Oo nga, parang isasama na ako ng liwanag ko dito, oy. Hininaan ko nga yung aking ilaw, ganun pa din. Buti napansin mo, pre. Oo nga, i-off ko nga lang. I-off ko na nga lang. Diba? In-off ko na lang. Para kung kukunin ng liwanag eh. Mega love shoutout naman dyan sa liwanag. Silaw na silaw siya. Ganito na lang. Buti napansin mo, pre. Ayun, Trex and the Tina channel. Trex, bigyan kita ng 2WH. Ayan, Trex TV. Ayan. Ma'am May Fulgencio, hello po dyan sa'yo, Ma'am May. Ayan. Oo nga, tigil-tigilan nyo guys. Anyways, ang ating topic is facial recognition term. Ayan. Bawal na daw guys ang, alimbawa, video ko hiniram ng kung sino-sino. Paano naman yung mga nanghihingi ng mga congratulatory bid? Kumusta? Sino yung katabi na tao mo, kuya? Ano ba yan? In your early LS video, ayan. Katabi na tao mo, ayan. Eto, yung kapatid ko, ayan. Nasa premiere din ako ni Ma'am Angel, host, ayan. Sabi ni Ma'am May, ayan. Ma'am Sol Bihasa Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Sol Bihasa Vlog. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Sol Bihasa Vlog. Welcome din po Ma'am sa aking live streaming. All the way from Taiwan pa yan guys si Ma'am Sol. Ma'am Sol, mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Sol. Welcome po, Ma'am, sa aking live streaming. Sir Joseph the Dreamer, hello, tamsakdan sa iyo with harang. Ayan, sabi ni Joseph the Dreamer. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Joseph the Dreamer. Welcome din po sa aking live streaming. Bakit ba ganon? Oh. Baka yung yung tono. Iyon, okay na. Patingalain mo nga, bebe, yung ganon. Tingala, konti, bebe. Ito, bebe, i-release mo. Ito, ata, to. Oh, ito, bebe. Ito. Ito ang i-release mo, bebe. Ito. Yan. Ganun pa rin. Baka sa camera lang. Night mode ka na. Hindi yan, bebe. Ito. Ayan, okay na ata yan. O, ganyan na lang. O, ganito na lang, bebe. O kaya, bebe, ilawan mo dito. Sa co-host, sabi ni Joseph the Dreamer. Ayan. Hindi po siya, kuya, yung old videos niyo po 1 year ago, may kaibigan ka during your LS. Ay, nandun yun sa aking dun sa aming, pinagtatrabahuhan ko dati. When I was in Taiwan. Ano pala ibig sabihin ng dalab facial recognition? Ang facial recognition, guys, is ang sabi dito, the terms of service already state that you cannot collect any information that might identify a person without their permission. While this has always include facial recognition information. Ayan. Why don't you ask me what is facial What is facial recognition? Facial recognition is when they rank your face according to your face. What? You know, first face, honor. Honor? Second face, Honor. So, the more the beautiful, the more the first honor. The uglier, the chakaness you are, honor to your face. Diba? Ano pa? Can you please explain it further? Elaborate. You know, the uglier you are, cannot recognize your face anymore. But
you know, beauty is in the eye of the tiger. Nag-nosebleed sila. Magaling mo daan. Beauty is in the eye of the tiger. Correct, goodbye. Diba? Special recognition is kanang gihimuan ka og nawog for plastic surgery para special in recognition. Diba? Online birthday greetings ng nanay ko ngayon, host. Sabi ni Ma'am Saimi D. Vlog. Sige. Patapos ka natin yun. Ayun, sana naintindihan nyo guys. Sana naintindihan nyo yung yung pagkakapaliwan. Gusto nyo bang ulitin? Ma'am Saimi D. Vlog, ilagay po kita ma'am sa T3. Ayan. Meron ako dito guys na special guest ng aking kapatid. Can you, will you? Do you? Do you mind? Hello naman siya. Ah. I'm too busy here. I like butting in when I have to right? So, Continue. And with Bebe, what can you say, Bebe? dali na naman. Ang talino ng mama niya daw, o, di ba? Para ba yun, gagamitin face mo, lalab sa ibang video? Opo, ma'am, ganun po yun. Host, pa-shoutout po. Birthday ng nanay Pising ko ngayon sa Luon, Bohol. Ayun. Ma'am, sana naka-tune in sa atin, ma'am, yung nanay mo, ma'am. Bibigyan ko siya ng special birthday song, o, di ba? Para naman, ma'am, in grande ang kanyang birthday ngayon. Bigyan natin ng birthday song. Happy birthday naman dyan kay... Ay? Kay Nanay Pising na nasa Luon, Bohol ngayon, di ba? Happy birthday po dyan kay Nanay Pising, di ba? Para ba yung gagamiting face mo sa ibang video? Opo, ma'am, kapag kinuha, halimbawa may nag-reuse content sa'yo or kinuha yung content mo, ma'am, someone use your video sa kanilang channel, ma'am, is na-recognize na rin niya. Ma'am Sol, Bihasa Vlog, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Sol. Ang talino ng kapatid mo, pre, ang layo mo doon. Kasi lang 0.75 meters. Oo. Birthday din ng lola ko po, kuya, sa side ng mother ko po. Mega love shoutout naman po dyan sa lola ni Ashuriken. Bigyan ko rin siya ng isang birthday song uli. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends I knew. May good luck go with you and happiness too. Ma'am, tawag dito? Ma'am Victoria Kulubi, mega shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Victoria Kulubi. Ang aking Bebe Labs, nagbabalikan natin guys na kaibigan, all the way from Malaysia pa yan. Ma'am Bebe Labs, kumusta naman tayo dyan? Welcome back ma'am sa aking live streaming. Mega love shoutout, sabi ni Bilasang Tilapia, o diba? Ashuriken, mega love shoutout. Ma'am Jonah, Ma'am Grace Vlog, Ma'am Age Wergas, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Sol Bihasa Vlog. Highly recommended monetized channel yan guys, all the way from Taiwan pa si Ma'am Sol. Ma'am Sol, kumusta naman tayo dyan? Sabog na boss, o diba? Bituka ni Jeans Channel, nandito pa rin sa atin guys. Dan sa usok ni Ronnie, ayan sabi ni Jeans Channel. Papa Yu, nandito pa rin sa atin guys. Kumusta? Kayong lahat yan guys.
Shuriken Bunso, musta ka na? Yan. Sabi naman Victoria Kulubi, Ma'am Jonas Salundaga, mega love shoutout po. Ma'am Maylin Mapili, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Maylin Mapili all the way from Hong Kong. Sir Joseph the Dreamer, ano daw yan? Sabi ni Sir. Patamsak lang guys at mag-iwan ng bakas ng mabalikan. Thanks. Ayun. Sir, bukas ko na ibigay ang iba kay Ashuriken. Baka malagas sa yon. Ilan na ba si Ashuriken? Ilan ka na ba Ashuriken? Okay, 179. Oo nga guys. Baka naman guys, meron pa kayong pandagdag. 21 na lang guys, si Ashuriken. Okay guys, kung magdidikit kayo guys ng inyong mga ng inyong mga legit and organic ninja guys, make sure na bakasan nyo rin ha. Yung tamang pagbabakas. Di ako nakapunta sa LS ni Ate Jonah kagabi. Tagal pala mag-edit ng video. Oo nga, matagal ang pag-i-edit ng video. T3 na yan, sabi ni Ma'am Grace. Guys, ano tayo? T1, T2, T3, T7. Ayan. T1, T7, ay T2, T3, T7, and T12. Ayan. Sa bawat didikit guys kay Ashuriken, may bigay ako kasi konti lang tayo guys. Konti lang yung yung premiere natin ngayon. Naku, 184 na kanina. 179. Bakasan nyo guys ng tama. T1, T2, T3, T7, T12. Meron 5WH tayo guys. Bawat didikit nyo guys kay Ashuriken, mamibigay din ako ng another 5WH. So all in all, magkakaroon kayo ng 10WH bago kayo umuwi. Diba? Bago kayo umalis sa aking live streaming, you will gonna get 10WH guys. Para naman, sakto-sakto tayo. 10WH. 1WH lang sir sa akin. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Noted po Ma'am Grace B. Vlog. Baka naman Ma'am meron kang gusto mong ipamigay yung iyong yung iyong ninja ma'am. Didikitan nyo lang guys sa Shuriken Road to Grade 2. Ayan, baka naman. Alam nyo kung bakit tinutulungan namin guys sa Shuriken? It is because napakabait na bata nito mga pupoging bata yan. Sige sir, sino po? Sabi ni Ma'am Grace. Si Ashuriken guys. Ito, si Ash. Ayan. Ashuriken. Huwag kayo mag-alala guys. Magbabalik yan sa inyo ngayon mismo. 184 na po. Saan kanina sir? Yahoo. Dito sa akin is i-refresh ko muna. Tranquility. 179 talaga as in. Sophia Bianca, tamsak po Tito Uragon. Kumusta naman po ikaw? I love you po. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Sophia Bianca? Welcome back din sa aking live stream. Yang sweet na batang ire. Diba? Hello host, saan nakalagay premiere ko? Sabi ni Joseph the Dreamer. Kahapon, nandito ka ba sa akin, Sir Joseph the Dreamer? T5, ayan. Okay, meron pa guys na T5, si Joseph the Dreamer. T5, ayan. T1, 2, 3, 5, ayan. T1, T2, T3, T5, T7, T12. Si Joseph the Dreamer, T5. Okay lang po ako, Tito Uragon. Maganda pa rin po. Sana all, di ba? Ashuriken dan sa bahay mo. Sabi ni Ma'am Sol. Ma'am Sol, bigyan kita ng Bihas sa vlog. Bigyan kita ma'am ng Ninja account 5WH guys. Ang Ninja account is 5WH. Bawat main channel nyo guys, ibibigay ko 5WH. Ayan. Sir, nagpre-premiere na po si Ma'am Ate Mon. Uy, si T7 guys, nagpre-premiere na T7. Baka naman guys. Patamsak din ako guys kay T7. Pabomba ako guys. Done, sabi ni Papa Yu.
Wala na po ba yung code ko na T9? Meron pa rin ano guys. Nandito pa rin yung T9. Ito pa guys, oh, may T9 pa si Sophia Bianca. T9, T1, 2, 3, 5, 7, 9. Ayan. Sir Gembius, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Gembius ang pangalan. Mega shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Gembius. Kumusta all the way from Taiwan pa yan guys. Napakalaking isda yan guys. Oo nga. Pabomba naman ako guys. Pabomba ako kay Ma'am Atimon Vlog. Ayun, yung nakapin sa taas. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan yan. Si Ma'am Atimon Vlog na nagkakamay. Mukbang pa more. O, diba? O, ang lalaki ng subo. Piste. Oo. O, diba? Nagkakamay lang sila. Shoutout po sabi ni Habibi Sky. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Habibi Sky. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Si Habibi Sky. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Habibi Sky. Welcome back po, Ma'am, sa aking live streaming. Bebe loves, baba ako saglit, bili ako ng boyfriend. Sana all, o, diba? Sige lang, Ma'am, damihan mo ang pagbibili mo ng boyfriend mo dyan. Oo nga. Dana po sa nakapin, sabi ni Sir Joel's Finest. Ayun. Sir Joel's Finest, bigyan kita ng plus 1 WH, another 1 WH. Ayan. Guys, nagbabalik natin na kaibigan si Habibi Sky. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si Habibi Sky. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Boss, kain muna ako. O ako, napalaban na naman sa baso kasalanan ni Primong Onyo. Oh, sige. Sir, 3 po sa akin, sir. Sabi ni Ma'am Maylin. Note po, Ma'am Maylin. 3 WH. Jeans Channel Dan na yan. Sabi ni Habibi Sky. Guys, baka bukas hindi ako makapag-live stream kasi may overnight swimming na naman kami daw. Oo. Parang ayoko sumama. Lalabs, here lang ha. Dinner time. Kain tayo. Sige lang po, ma'am. Pakabusog. Time check tayo guys. 23 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Ayun. Nagdidikit pa ako host. Pangatlo. Sige lang ma'am. Sabihan mo ako kung ilan yung idinidikit mo. Ipakipagpalitan nyo guys ang inyong mga ang inyong mga WAs kasi baka bukas wala ako. Ipakipagpalitan nyo guys. 181 na si Ashuriken. Mag-iwan kayo guys ng tamang bakas ha. Tito Uragon, lapit na rin po ang birthday ko po sa linggo na po yon. May premiere din po ako ng linggo. Araw po ng birthday ko po, di ba? Happy birthday naman dyan kay Ma'am Sophia Bianca. Bigyan ko rin ikaw, Ma'am Sophia Bianca, ng birthday song, di ba? Para naman, feel na feel. Ma'am Grace, noted po Ma'am Grace. 2. Happy birthday to you. Ito guys, ni Ash. Dear one, happy birthday to you. From good friends and true. From old friends I love. Happy birthday naman dyan sa mga nag-celebrate ng birthday niya. Especially kay Ma'am Sophia Bianca na magbe-birthday. Advance happy birthday naman dyan sa linggo. Kuya Uragon, kung hindi niyo gusto pupunta, hindi mo ba ma-refuse yung invitation papunta sa overnight swimming? Cannot do daw. Diba? Lamsak Dan T3, dating dikit host. Harlem O na naka-BG sa atin. Nandito kami guys ng bubomba. Kay kay Ma'am Atimon. Di naman malaki ang subo ni Ma'am Atimon. Si Ma'am Inday Dario Vlog talaga. Paboritong ulam. Diba? Tapos na, sumabog na.
Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo dyan, guys. Ano na? Ilan na bang oras ako? 89 minutes. Ayan. 26 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, guys. Magkipagkaibigan kayo sa bawat isa. Namimigay ko ng 5WH, guys. 5WH sa bawat main channel lang ididikit nyo, and another 1WH sa bawat ninja account ay ididikit nyo kay Ashuriken, di ba? Host, thank you po sa support. Ayun. Always welcome po kayo, guys. Oo. Tayo lang, ma'am, ang magtutulungan, di ba? Tamsak Dan, Sweet Bicolana, sabi ni Joel's Finest. Ma'am Cell Live TV, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cell Live TV. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Ma'am Cell Live TV. Mega shoutout naman po dyan sa Ma'am Cell Live TV. One of our VIP member yan. Ayun. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Cell Live TV. Highly recommended channel yan, si Ma'am Cell Live. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Cell Live? Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Yahoo back to 184. Baka naman, guys, 16 na lang, guys, ang kulang. 16 W8. Sayang din yan, guys. Oo nga. Dan tatlo, matagal ako makabalik, tinatapos ko video niya, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ma'am Jeans Channel, bigyan kita ng 3WH. Ilan ba? May isang 5 plus 2 equals 7, ma'am. 7WH, ma'am. 5. Kapag nagdikit kayo, guys, na main channel niya, I will going to give you 5WH sa bawat main channel niya, di ba? And then yung ating T1 and T7 is tapos na. So, meron tayo, guys, na T2, T3, T5, T9, T12. Ayun. Meron pa rin 5WH kayo dyan. All in all is you will gonna get 10WH also. Ayan. Minimum. Ma'am Sol, T2, T3, T5, T7, T9, T12. Ayan. Ay, wala na palang T7. Ayan. T2, T3, T5, T9, T12. Ayan. Ayan, guys. T2, T3, T5, 9, and 12. Ayan. Solvia sa Vlog 1, thank you po sa support. Sabi ni Ma'am Angel Ray. Ma'am Solvia sa Vlog, Angel Ray, mega love shoutout. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Sir Aldrin Gandesa. Angel Ray, saan ka po? Nasa Taiwan din yan, Ma'am Sophia Bianca. Baka nga magkapit bahayan ka si mama mo. Si Ali Tapta. Si Ma'am Angel Ray. Thank you talaga sa tulong, Kuya Urgo. Nakakainis na sa grade 1. Joke lang po. Appreciate ko talaga yung tulong nyo po. Ayan. Always welcome, always welcome. Joseph the Dreamer, 1, 2, 3, 4, 6. O, diba? May 4 pa talaga si Sir Joseph. Sige, bigyan kita, sir, ng 5WH. Joseph the Dreamer. Ayan. 5WH. Baka gusto mong dikitan, sir, Sir Joseph the Dreamer, si Ashuriken, bigyan kita ng another 5WH para naman 10WH ang iuwi mo. Ray Cariaga, Uragon. O, diba? Hello naman dyan kay Ray Cariaga na naka-off. mega shoutout naman dyan kay Ray Cariaga, o, diba? Highly recommended channel yan, guys. Oo. Si Ray Cariaga, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ray. Welcome back din sa aking live streaming. Happy host, o, diba? Guys, makikipagkaibigan kayo, guys. Mamibigay ako ng 5WH kasi konti lang ang ating premiere. Oo. Ma'am May Vlog, nandito na rin sa atin, guys. Nag-music streaming din yan. Ang magandang kapatid ni Ma'am Adel, ni Ma'am Jonas Salundaga. Hello naman dyan kay Ma'am May Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. May legs akong nakita. Uy, ang legs mo. O, diba? Post link ni Ashuriken. Ito, Ash. I-type nyo lang, guys, ang Ash. Sa Live TV All Beldan, salamat sa sopas. Nabusog ako, sabi ni Sir Joel's Finest. Patamsak host premiere, sabi ni Ma'am Elma Tihada. Mega shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Elma Tihada. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. And guys, remind ko lang, baka hindi nyo pakadikitan ng ating super chatter. Makipagdikitan na rin po kayo dyan, guys, kay Ronnie Vlog Channel. Ayun, baka naman, guys. Ronnie Vlog Channel ang pangalan, guys. Ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys.
Ilagay ko kay T1, ayan. Ilagay ko guys kay T1 si Ma'am Elma Tihada. So ibalik natin ang T1 ulit guys. Ayan, para kay Ma'am Elma Tihada. Ayan. T1 guys, T1 meron na naman. Pinalitan ko sa Ma'am Angel. Ayan. Meron tayo guys T1, T2, T3, T5, T9, T12. Ayan. Dan sa nakapin sabi ni Ma'am Cell Life TV, ayun, noted po Ma'am Cell Life. Bigyan kita ma'am ng another WH. Ashuriken dating dikit sabi ni Ray Cariaga. Sige. 32 minutes guys, past the hour of 7 o'clock in the evening. Baka hindi pa kayo dyan nagdi-dinner. Pwede na kayo mag-dinner guys habang nakikipagdikitan dyan. Padikit naman ako guys kay Ashuriken. 5WH bibigay ko bawat didikit kay Ashuriken. Sana naman. Oo nga. And another 1WH sa bawat ninja nyo. Sabihan nyo lang ako guys kung lang yung dinikit nyo. Para naman may iuwi kayong WH. Kakailanganin nyo yan. Monetize and non-monetize. You will gonna be needing WH also. At kung may mga katanungan kayo dyan guys, huwag kayong mahiya guys magtanong. Libre lang. Walang bayad. Promise. Eto guys, so baka naman. Little aura on the way na daw sa'yo. Wow, sana all. Dinidikitan. Yan guys, so yung nakapin sa taas guys, si Ashuriken. 5WH bibigay ko. Ipakipagpalitan nyo guys ang bawat ticket nyo at magbabalik po yan guys sa inyo as in. 185. 50 na lang guys ang kailangan para mag 200 yan. Magpi-face reveal yan. Ang pogi niyan guys, mga pupoging bata yan. Diba? Ang bait ng batang yan guys, ni Ashuriken. Little aura on the way. Elma Tihada dan. Sabi ni Ma'am Cell Life 2. Ayan. On the way kay Ashuri, 5, ayun, pang-5. Dikit na main ko sa kanya, host. Sabi ni Ma'am Sol. Sige, Ma'am Sol. Kuya, kailangan ba mga at least wait ako ng 1 hour kaysa balikan ko po sila o pwede na, ayan. Oo, kahit naman maya-maya mo balikan, okay lang naman yan. Basta as long as you will gonna return the favor back, Ashuriken. Kasi, kailangan balikan mo para naman makagain ka, ma-notify ka din kapag ka nagla-live streaming ang bawat mga dumikit sa iyo para ma-notify ka niyan. Mag-iwan kayo guys ng tamang bakas. Tamang bakas para guys mabalikan kayo ha. Kasi laging naglalagas yan guys. Naka 200 lang dati yan. Nag 2 days ago, naka 200 na yan. And then minukbang hanggang ngayon. Atimon Vlog, Tamsak and all build done. Ayan, sabi ni Sir Joel's Finest. Sir Joel's, bigyan kita ng another 1WH. Ayan. Si Ma'am Sol Biha sa vlog, nandito pa rin sa atin. Ayun. Little Orada na Uragon Pre. O, diba? Pabomba po sa premiere. O, diba? Pabomba naman ako guys. Pabomba. O, ay meron pa ba? Si Ma'am Cell Life may premiere din. Ayan, sige. Lagay natin. Sino ba? T1, T2. Ilagay ko kay T4. Ayan, ilagay kita ma'am kay T4. T4 ma'am, T4. Ayan. T1, 2, 3, 4, 5, 9, 12. Ayan. T4, ay T1, 2, 3, 4, 5, 9, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 12.
Carlo Lozano, bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Carlo Lozano ang pangalan na yan. Carlo Lozano ang pangalan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Carlo Lozano, bigyan kita ng iyong jacket na tinatawag ayan, para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Mega shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome po sa aking live streaming. Ayan. Pre, bigyan ko na lang pre ng code si Ray Carriaga. DJ C-Band Remix. Sana wala pang nagmamay-ari ng RC. Ay, meron na pre, RC. Ayan. Ray na lang, Ray. Pag nag-type ng Ray, ayan. Okay na pre, Ray. Ayan. Host, 5 lang sa akin. Host, andito na Dragon. Ayun, sabi ni Ma'am Jeans channel. Ma'am Jeans, bigyan kita ma'am ng ilan bang, isang main channel ma'am. Nasa 5 plus 4 equals 9 WH ma'am. 9 WH, bigyan kita yan. Baba ka po bahay, sabi ni Ma'am Sol. Sol, biya sa blood tamsak and all well done. Ayan, sabi ni Joel's Finest. GF ang kanyang code guys, ang ating VIP member, si Sir Joel's Finest. Sir Joel's Finest, you can use your code, GF. Ayan. Guys, magbaba kayo ng bahay guys sa ating mga bagong kaibigan, especially dito kay Carlo Lozano. Ayan, you can drop your link or you can simply call Nightboot only guys. Tawagin nyo lang si Nightboot. Hanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa niyan dito sa ating live streaming. 1 main, 4 laman ni Jeans. Ayan. Isang main is 5 plus 4 equals 9 WH ma'am. 9 WH. Noted. Ayan. Ray na lang pre, Ray. Ayan. Ayan, marami kayo guys na na tawag dito. Si Ma'am Elma Tihada. Ayan. Ma'am Elma Tihada, mega shoutout po dyan sa iyo. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Elma Tihada. Ayan. Ano pa ba? 38 minutes guys past the hour of 7 o'clock in the evening. Oh. Baka naman guys, pag-graduate naman ako guys, road to grade 2. Ayan. Hindi pa pala ako nagtamsak. Magtamsak muna ako sa mga premiere. Ayan, tamsak. Para naman Tapos na si Ma'am Saimi D Vlog. Ay, ngayon pala yan si Ma'am Saimi D Vlog. Si Ma'am Cell Life, ayan. Nakatamsak na pala dito. Si Ma'am Cell Life. $186 na guys. 14 na lang. 14 ang kailangan guys. Kay Ashuriken. C1, patamsak naman ako guys. Mayroon pa sana ako kaya lang andito na Dragon Oy. Oo nga. C5 lang sabi ni Ma'am Angel Ray. Ayan. +1 ma'am, +1. Idikit mo na ma'am, sayang naman. Oo nga. Baka guys hindi ako makapag-live stream bukas kasi meron kaming overnight swimming daw. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Was it we that said? Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo dyan guys. May mga katanungan kayo sa inyong mga sa inyong mga channel. And reminder ko lang guys, huwag kayo makikipag-click to click ng advertisement nyo if you are a monetized channel. It is because
Saya merong 4 na account akong magkakasabay kaninang kaninang mag-aalas 2 ng hapon. May 4 na nag-PM sa akin na iisa ang problema nila. Pare-pareha sila mga ad-click. Ingatan nyo yung mga channel, guys. Especially when you are a monetized channel. T35797 ni Trix TV. Ilan na ba? 1, 2, 3, 4WH Trix TV. Ayan, noted. Saimi D Vlog dan po, sabi ni Ma'am May. We have no understanding. The God misunderstood. Salamat sa nagtamsak at baga sa akin, guys. Promise, babalikan ko po kayo later. Ayan, sabi ni Ashuriken. Ashuriken, i-message mo ako ngayon sa Facebook. Oo nga, Ashuriken. Ngayon na, now na, i-message mo ka. Pri, pahingi ako ng isa. Ayun, sabi ni Pri. Para kay Ray Cariaga. Hindi ko pa nadidikitan si Ray Cariaga, Pri. Kay Little. Dito na lang. Idikit ko yung mga ninja ko, Pri. Huwag ka mag-alala. Ididikit ko yung lahat. DS isa na lang, 40. Kinuha ni Lolo eh. Sana kuhanin pang konti. Oo. Ray Cariaga na daw sa'yo sa Cell Life TV. Baka naman. Oo. Rex and Athena channel. Oy, eto guys, road to 100 guys, si Trex and Athena channel. Baka naman guys, pag-graduate naman ako guys, eto mamimigay din ako. Ano ba, gusto mong ipag-graduate, Trex and Athena channel. Trex TV to guys, si Trex TV. Naghilo ako sa messenger, kuya. Ayan, sige. Ayan. Okay na tawag dito. Ashuriken, okay na. Sino ba? DS sa akin daw. Huwag na sa kanila. Di kitang ko muna bago nag-exit. Ayan. Sige guys. Ay, hindi na pala ako mandidikit pa rin ng aking lahat ng ninja ko. Oo, sana maglabas si Pre. Konti lang, mga 700. Oo, sana ibalik sa 2,000. Oo, si Pre. Sana lagasin. Okay guys, makipagkaibigan kayo sa bawat isa guys. Makipagkaibigan, makipagdikita, diba? Yan ang susi ng healthy channel na tinatawag. Me. Saka na lang sa kanila, mahaba palalakbayin ko sa... Uy, Pre, alam mo, if your brother and your sister were too dependent on you, they will never learn. Sometimes you have to, sometimes you let them also do their job, do their part, para naman malaman nila ang YouTube, especially mga community policy, kung paano dadali ng isang YouTube channel. They should learn it. Uy, Pre, maawa ka, 3 na to sila, di na ako makaisda sa akin. Si Lito Lora ko nga, hindi ko naiisda.
Guys, namimigay ako ng 5 WH. Ayun, 45 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, guys. Baka hindi nyo pa, guys, natamsakan yung mga tatamsakan. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 12. Ayun, meron kayong 7 WH plus another 5 WH. Magkakaroon kayo, guys, sa akin ng 12 WH total. O, diba? Kapag dinikita nyo na rin si Ashuriken. Maka grade 2 lang, guys. Maka grade 2. Sana naman. 186 na, guys, si Ashuriken. 14 na lang, 14. Di isa na lang, guys, sabi ni Pri. Sana lagasin. Sana konti ang lagasin. 363. Oh. Di isa ngayon, bukas 20 naman. Oo. Nagiya ka, Pri. Oh. Oh, diba? Rick Arriaga Danpool, pagsabi ni Trix and Athena Channel, baka naman, guys, ito, guys, si Trix and Athena Channel, baka naman, guys, road to 100, o, diba? 92 na siya, guys, 8 na lang. Bago man lang tayo, guys, ano na lang ako, 10 minutes na lang ako, guys. 11 minutes na lang ako, guys. And baka hindi nyo pa, guys, kadikita ng ating super chatter na si Ronnie Vlog Channel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, sa ating super chatter. Huwag kang ano dyan, Pre, nilagas ka din. Kala mo ha, ako lang nalagasan. Nilagas ba ako? We, hindi ako nilagas. Nagdagdag ako. We, Rex and Latina Channel, drop ka ng link, ma'am. Puntahan kita, sabi ni Ray Carriaga. Ayan, guys, so yan yung nakapin sa taan si Rex and Latina Channel. Ayan, Ray Carriaga dan sa bahay mo, sabi ni Mama Elma. Kapatid yan, guys, ni si Ray Carriaga, ni Ma'am Jonas Salundaga. Ay, nadagdagan kanina, 30. Wish na lang si Ate Jonah na malagas ka pa, wag naman at. Mega love shoutout naman dyan kay Prina, sana maglagas, mga 1,000. O, diba? Okay, guys, makipagkaibigan kayo, makipagkaibigan. 100, ay ano na ba? Kung hindi kaya, guys, kung hindi kaya, okay lang naman. Marami pa namang araw. Okay, guys, magalala, ayun, malapit na rin yan na ma-monetize si Ashuriken. Hinahabol niya lang yung turuan ko yan, guys, mag-streaming via music. Ayan. Sa nadagdag ni Pri, baka naman mahagupit nyo din ako. Isa lang sa ngayon. Sound. Ay, dagdagan nyo daw yan. Sige na, guys. Dagdagan nyo na daw yan, guys. Si Ma'am Juna Salundaga. Ay, sana maglagas. Sana lagasin ang todo. Diba? May shoutout naman dyan kay Pre na nangangailangan ng isa lang. Sana madagdagan ng isa, tapos lagasin ng 1,000. Diba? Ala, nangangailangan? DS. Diba? Ang saya ni Pre. Sana madagdagan ng isa. Tapos maglagas ng 1,000.
Kung lagasan mo ako, Lolo, isama mo na siya. Naganap ng kasama. Kaya ako nga, bahala ka dyan. Hindi ako mangingisda ngayon para hindi ako maglagas. Bahala ka dyan, pre. Sana lagasin 1,000 si pre. Wala na yung masabi si pre. Hoy, may magkaibigan kayo kay pre. Sige na. Baka naman, guys. Oo. Ayan na naman siya, excited sa night swimming. O, diba? For better or worse, ang pag... Hay, salagasan mo naman! Suluhin mo yan! Diba? Lolo, for better or worse! Ay, lo! Pagdating sa lagasay, siyempre na lang. Diba, pre? Nawala ka. Wala namang didikit, pre. Tuloy. Sana lagasin. Oo. Oy, Mama Elma, tuwang-tuwa si Mama Elma. Mega shoutout naman dyan si Mama Elma. Kumusta? Jonas Salundaga, frenemies. Sir Ashu, Yahoo. Nangisda ako, uy, wag kang maingay dyan. Oh, diba? Sige. Wala, nakuha na shuriken yung code. Uy, pre, nakuha na shuriken yung code. Oo. Na favorite kong emoji. Nagalit tuloy si Nightboot. Nightboot maluoy na, o, diba? Mega love shoutout po sa mga dumikit, sabi ni Trex and Athena Channel. For better or worse, lagasin na lolo. Pag ako lang nalagasan mo, puntahan ko to sa Bicol, isa ako. Ano? Chocolate yun lahat. Oo, minelt namin yung chocolate. Mama. Guys, 5 minutes na lang ako guys. Magdikitan kayo dyan guys. At kung baka gusto nyo pa guys ng WH, T1, 2, 3, 4, 5, 9, 12, ayun. Meron kayong 7WH. At kung didikitan nyo guys si Ashuriken, mamimigay ako ng 5WH. Ano, Trex and Athena Channel. Bukas bisitahin mo rin ako. Mamimigay ako ng WH para makagraduate ka or para mapadagdagan din natin yan kung sakaling gagraduate ka din. Trex and Athena Channel, di ba? Or sa sunod na araw ata. Isa ko tapos bitayin ng patiwarik. Oy, pre, maganda ka na dyan, pre. Oy, 3 minutes na lang ako, guys. Maganda ka na dyan, pre. Para ako naman ang mangisda doon sa'yo. Baka naman, guys. Baka naman. Oo. Ilipat ko kayo, guys, maya-maya kay Ma'am Joanna Salundaga. At yung mga nandito pa sa atin, guys, maya-maya alas 10. Maya-mayang alas 10 guys is magla-live streaming si Ma'am Adel Sulit. Kung di nyo pa kaibigan si Ma'am Adel Sulit, marami kayong may ista dyan kay Ma'am Adel Sulit also. Ayan. Isa ko tapos bitayin ng patiwarik. O, diba? Uy, pre, maganda ka na dyan, pre. Maganda ka. Ito, guys, pwede kayong lumipat, guys, kay Ma'am Joanna Salundaga. Maya-maya, mag-i-enter rin ako, guys. Ayan. 3 minutes na lang ako. Ayan.
Jonas Salundaga, mag-alis ka po mamaya. Maglipat ako sa inyo pagkatapos ni Kuya Uragon. Ayun, Trex and Latina Tamsakdan, dating dikit, thanks. Ayan, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. 2 minutes na lang ako guys, 2 minutes. Pre-fire ka na dyan, pre. Mag-fire ka na. Oo. Ako ang una, tamsak. Kanila, tamsak. Fire, ayan. Oo, pre, mag-fire ka na. Mag-enda rin ako, guys. Mag-enda rin ako. Pwede kayong lumipat dito, guys. Naka-live stream na si Ma'am Jonas Salundaga. Ayan. Ayan. Pwede kayong lumipat dyan, guys. Kay Ma'am Jonas Salundaga. Mag-enda rin ako, guys. Pagdinirin ko muna to si Bebe kasi, nagdidelirio na ang mata. Hindi pa nagdi-dinner. Galing sa biyahe. Thank you very much, host, at sa lahat ng mga nandito. Keep safe always. Ayan, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Ako'y baba. Ayan guys, ayan. Thank you very much. Thank you guys sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Bye guys. I love you all guys. Ayan. I love you all guys. I love you all. Kita-kita tayo guys bukas. Same time, same station. Bye na po, Kuya Uragon. Lilipat na po ako kay Ate Jonas. Sir Daman Lalakbay, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Daman Lalakbay. Oy, nagpapakulay. Sir, maganda po ako, sir. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Sir Daman Lalakbay. Thank you also for that amazing super chat. Bukas ko na lang ikaw, sir, i-flex. Ayan, si Sir Daman Lalakbay. Ashuriken, thank you naman dyan sa inyo guys. Ako pa yung lingkod, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat guys. I love you all. Hoy bebe.